Pakiramdam ko'y lumulutang habang minamasdan kita. Kakaibang dulot ng ligaya nang maisilang mo na siya sa mundo natin na magkaiba, ngunit pinagtagpo at pinagsama. Ngayong may bunga, hindi na tayo iba, higit sa pinag-isa. Ngayong may bunga, mas iingatan ka at aalagaan pa, dahil wala nang mas makapapantay sa biyayang hatid mo sa aking buhay. Ang bunga ng ating pagmamahalan ng patunay, magkahalong tuwa at pagkaawa. Ramdam ko sa paghihirap mo, upang ingatan ang isang buhay na ating makakasalo sa mundo natin na magkaiba, ngunit pinagtagpo at pinagsama. Ngayong may bunga, hindi na tayo iba, higit sa pinag-isa. Ngayong may bunga, mas iingatan ka at alagaan pa, dahil wala nang mas makapapantay sa biyayang hatid mo sa aking buhay. Ang bunga ng ating pagmamahalan ng patunay. Ngunit pinagtagpo at pinagsama. Ngayong may bunga, hindi na tayo iba, higit sa pinag-isa. Ngayong may bunga, mas iingatan ka at aalagaan pa, dahil wala nang mas makapapantay sa biyayang hatid mo sa aking buhay. Ang bunga ng ating pagmamahalan ng patunay. Pakiramdam ko'y lumulutang habang minamasdan kita. Isang araw, may dalawang kaluluwa na nag-uusap. Uy, Mare! Anong kinamatay mo? Ha? Ako? Inatake ako sa puso. Nahuli ko yung asawa kong may kalaguyo. Ah, ganun ba? Tapos? Alam mo bang ginawa ko? Hinanap ko yung babae sa ilalim ng kama, sa aparador, sa ilalim ng lababo, sa loob ng CR. Binuksan ko na nga yung septic tank eh. Wala pa din yung babae. Kaya ayun, inatake ako sa puso. Ah, ganun ba? Sana, tiningnan mo yung loob ng ref. Eh di sana buhay pa tayong dalawa ngayon. Ayan! Ang classic talaga. Classic!
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNOfficial. Sabay-sabay tayong maging trending. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. These presents don't really come for free. Your paycheck don't mean that much to me. Just take my hand and hold me tight. You'll never buy my love. You buy me this and you buy me that. So win over, win me over. You got me wrong and that's a fact. Something that you got to know this. Will you realize when I'm gone that I dance to a different love? Will you realize when I'm gone that I dance to a different song? It's a shame but I got to love.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, try mo kayang kumain ngayon ng tsokolate para naman matry mo din maging sweet. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. The great Samsung sale! The great Samsung sale is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet. And get a phone free. And get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 5:40 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. On board is Bessie J. Magandang morning pa rin sa ating lahat mga best friend. Kasama niyo pa rin Bessie J dito lang sa 104.7 IFM, ang best friend mo, Dugatan. At syempre, hello pala, good morning kay Rosaline na kumakain ay ano daw? Sila daw ng anak niya na kumakain, papasok na daw siya at siya daw nakikinig na nakahiga. Hello sa iyo, Rosaline. At syempre, hello din sa lahat ng mga best friend natin na may pasok ngayon. Happy hump day sa atin. Ika nga nila, di ba kasi sabi nila, ang Wednesday is hump day. Ito yung hump sa linggo. Ito yung pinakagitna ng week. Di ba? Alam niyo na yan mga best friend. Kasi nga, tawag dito, Wednesday na ngayon, 2 araw nang nakalipas mula nung pumasok at 2 araw na lang din ang lilipas para sa weekend. Ayan. At syempre, hello sa lahat naman nagzuzumba na ngayong umagang ito. Diba sabi nga nila, kapag ka nag-exercise ka, mas maganda yung flow ng blood sa katawan mo. Kaya yung mga mommies natin na may hilig mag-zumba, diba bonggang-bongga kayo mga mommies. At syempre, ang ating weather update ngayon dito ay meron pa ba si Bagyong Isang? Oo. At eto na siya. Sabi, ang center na ng Bagyong Isang ay nasa 395 km west ng Basco, Batanes. Ayan, so malayo-layo na siya dito sa atin. At na merong maximum sustained winds na 110 kph near the center and gustiness up to 137. Ayan, at syempre mga best friend, pag-ulan dulot ng habagat. Eto ang pag-ulan dulot ng habagat na maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa ang inaasahan sa rehiyon ng Ilocos at mga lalawigan ng Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Mindoro at Palawan. So ayun na mga best friend, pagbugso ng hangin at kidlat dulot ng pagkidlat, pagkulog ang mararanasan sa Kamaynilaan na lalabing bahagi ng Luzon
At sa Kanlurang Kabisayaan, bahagyang mauulap hanggang sa maulap na kalangitan maliban sa pulong-pulong mahina hanggang sa kung minsan ay malakas na pagulan, pagbugso ng hangin at kidlat ang mararanasan sa natitirang bahagi ng bansa. So ayun mga best friend, wag niyong kakalimutan na magdala ng payong, okay? Lalong-lalo na medyo bahain tayo dito sa Dagupan City, ano? At syempre sa lahat ng mga best friend natin, lagi kayong maging handa, okay? At syempre mga best friend, kasama nyo pa rin Bessie J. Susunod na makakasama ko, Ella Lambingera. At syempre kabayan JJ dito lang sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. Mga lumuluhang mata, kalungkutan na hindi matago-tago. Sa isang tingin, akala mo ay okay lang. Andito lang ako para sa'yo, para sa'yo. Akala mo hindi ko pansin, ikaw lang naman itong hindi umaamin. Huwag nang mabagabag sa kahantungan. Andito lang ako para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo. Pwede mong sabihin sa akin mga bagay-bagay na alanganin. Nandito lang ang balikat ko, nandito lang ako para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo. Huwag nang malungkot, kalimutan ang galit na nadarama. Bibigyan kita ng halaga. Huwag nang umiyak, hindi kita pababayaan. Pangako, andito lang ako para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo. Para sa'yo, para sa'yo. Mga lumuluhang mata, kalungkutan na hindi matago-tago. Sa isang tingin, akala mo ay okay lang. Andito ako. Treat me
dream is coming true. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. I fall in love with you. IFM, ay aking best friend. Pinagtagpo, ngayon'y magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may paghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat ara't gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, pangako
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Tatawagan may imano'y daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayon call center agent, alarumlay ay bagsda, amaga tan ang puso sa unikat at da. Lapod ng tutumbukan sa tawag tan mabot-bot at late night shift nira. Yan ayarin sa ngagay stress. Lapod sa stress takes away nutrients from your skin. Good thing, there is Stress Stops. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron, yaman protekta tan ipawiltoy skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet and exercise, fight the effects of stress with Stress Stops. Multivitamins plus iron is the generic name of Stress Stops. If symptoms persist, consult your doctor. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robi Kids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Year 7. August 28, 2017. Simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. In front of Metro Plaza, downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod. Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa, Akabar, Farm Out, ARC, Staff Search Asia, Panaderia Antonio, at ang 104.7 IFM, ang best friend mo. Best friend time, 5:59. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya.
anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. The goose drink wine. The monkey chewed tobacco on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Right hand. Okay. Sube el mic. Que vamos pa' la gozadera full, baby. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Tú la ves, cómo hace lo suyo, tú la ves. La zona destroza, que esto es otra cosa. Esto es pa' toda la beba que se pone rabiosa. Es tan peligrosa con la curva nitrosa. Se cae la casa cuando ella rompe la losa. Terremoto, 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 dale duro, terremoto, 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 dale duro. Te pone bien loca cuando a ti te toca. Tú a la sandunga en ese bumper te choca, choca. Tú no bailas como yo, tú no bailas como yo. Mucho piquete, mucho flow, no matamos. Take it, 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 take it,
shake it, shake it, shake it, shake it, ¿cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Tú la ves, cómo hace lo suyo, tú la ves. Las botellas arriba, el combo en la mesa. Y salen fieras por naturaleza. Vamos a ver toda la chapi en candela. Hay que llevarla para la vieja escuela. Y es que va a apretar, echando eso para acá. La nalga para atrás, tra, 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 tra. Ahí es que va a apretar, echando eso para acá. La nalga para atrás, tra, tra, tra. Con tu y jean siente altura y cuando le rozo el booty le tiro sustancia más caliente que churi. Ella es otro level cuando me lo mueve. Soparle rafagazo sin llevar una nueve. Se explota como un peine y explotó como un largo. Me debe la pista y su cintura le embargo. Le gusta la pesca porque es una fresca. Si tapa el bailoteo que se come este barco. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Tú la ves, tiene una satuca en esos pies. Terremoto, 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 dale duro, terremoto, rompe, terremoto, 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 fuimos. Que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene. Vamos a ver cómo lo sostiene, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene. Vamos a ver cómo lo sostiene con el shake it, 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 shake it. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, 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 shake it. Tú la ves como ya te vira al revés. Ay, en la zona ajá. El Daddy Yankee, rey del micro. En la impro, como me filtro. Por eso chistro. DJ Urba. Vamos pa' la, vamos pa' la rumba. Oye, Rome, que pa' esta liga no se asomen. One take. That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. IFM ay aking best friend. Walay loob mo, di ba? Anto'y gagawin mo't computer shop eh. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh. Sigaw ng bayan. V-Fresh. Malamig sa bibig. V-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng kaganahan. Respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. V-Fresh. Sigaw ng bayan. V-Fresh. Malamig sa bibig. V-Fresh. Presko sa hininga. V-Fresh. Kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. The great Samsung sale! The great Samsung sale is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet and get a phone free. And get one free?
Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:09 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Kabayan JJ Ella Lambingera Bessie J IFM ang best friend mo. Dugatan! Eto na nga ba? Ang mga, siguro, dala ito ni Isa. Yung mga taga dito sa Dagupan, lamo lang. Ikaw, rubber boat. Parang, paano yung, sa backpack ko, laki-laki, rubber boats ko yan. Sorry! At si best friend na bayan, JJ, gagawin niya yan. Natutupi pa yun, ha? Sana yun ang challenge siya sa kanya. Kasi kung sakaling matalo mo siya sa walang tatawa challenge. Ako talaga. May mga sisigilim pa kami sa inyo. Pina-customize niya yung rubber boat talaga eh. Oh, dapat beautiful. Beautiful, color pink.